Patumba-tumba. Hanapin mo nga yun. Yoyo, sana. Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Sige na. Sit down. Sit down. Doon tayo, doon. Dito tayo sa bintana, Aisa. Maglaro-laro tayo dito. Ayan, walang ano. Walang AC. Ayan, gan ka. Sus, mariusik ka. Ang galaw-galaw mo. Laro-laro tayo. Ayan. Hmm? Sit down. Sit down. Hindi ka mag-sit. Sit down ka ako. Ayan. Doon ka. Isa. Shh. Sit down, Yoyo. Sit down. Sit down. Sit down ka. Yoyo, sit down na. Sit down. Yes, turistang Mangyan. Baba ka ng link mo, didikitan kita. Turistang Mangyan. Baba ka lang ng link mo. Didikitan natin. Ayan, bibigyan kita ng subs. Banana.
Turistang mangyan. Baba ka ng link. Didikitan kita. Habang hindi pa busy. Yuyo. Umayos ka dyan. Magbaba ka ng link. Turistang mangyan. Link mo. Ano yan? Ninja yan eh. Ninja yung ginagamit mo. Para baba ng link. Sit down, Yuyo. Sit down. Sit down muna. Sit there. Sit there. Ayan. Yes, turistang mangyan. Baba ka ng link mo. Para mayudahan kita. Para mayudahan kita. Hi, Zal. Salamat sa pakaway-kaway. Good evening. Good afternoon dito sa amin. Dito sa amin, good afternoon. Baba ng bahay. Aayudahan ko kayo. Salamat sa thumbs up. Kay Ate Emma. Baba lang ng bahay para mayudahan. Sit down. Sit down ka muna. Baba kayo ng link. Para mayudahan natin ng 10 tamsa, 10 banana, saka views na 10. WhatsApp. Upo dito. Sit down. Sit down, naiinitan ata. Sit down. Yun. Yala, sit down.
Bababa ng bahay. Para maayudahan. Baba ka ng bahay, Sal. Baba ka ng main channel mo. Yoyo, sit down. Yoyo, sit down. Yoyo. Yoyo, sit down. Sinapilan ko ng ano kasi. Turistang mangyan, asaan ang link mo? Bahay niyo, sayang yung ano. Sit down, sit down. Hoy! Ano gawa mo dyan? Come here up. Loki Roma. Big love shout out. Nag-open si Ate Ima kahit na saglit. Mahangin sa labas pati. Salamat sa pagdalaw, Loki Rama. Sit down, sit down. Yuyu. Mahangin sa labas. Grabe hangin sa labas ni oh. Ayan, lumano yung tubig oh.
down, Yoyo. Sit down. Sit down. Ano? Sit down ka po. Sit down. Sit. Lift yung Yoyo. Doon ka, doon ka. Oo, pasaway itong Yoyo ko dito, doggy. Salamat sa padaan. Yoyo, doon ka. Pasaway ka, ano. Salamat sa pagdaan kay Ate Ima. Nakirama. Wala kang live. Mapuntahan. Yoyo, sit down. Yoyo.
Salamat sa patamsak. Makaulaw ka matan. Sit down. Maululaw wakin nyamon. Ay naapong dato nga aso. Sit down. Ay, ito pala. Sit down ka. Lipat tayo sa kabila mamaya. Baba ng link. Baba ng link. Gustong magpaayuda. Sa gusto ng ayuda, free subscribe. 10 rin na like, 10 rin na watch. Habang hindi busy. Ay naku, yuyo. Kanina pa ka nagra-rounding. Ay, sus malano. Antok na naman tayo. Sit down ka. Kanina naman ka eh. Tag-utog na hawtin. Hi, Tentan. Tag-utog daw ng hawtin. Hmm. Yuyo. Yuyo. Ito ka. Salamat sa paharang-harang. At salamat sa padikit.
salamat. Tag-utog. Tag-utog na kautin. Salamat sa pagdalaw, pagbisita. Yoyo. Yoyo. Yoyo, where are you? Tantan. Ay, nandiyan ka. Sit down here, come. Salamat sa pagdalaw. Pakaway-kaway. Salamat sa pakaway-kaway, Tantan. Ah. Come here, come here. Come here up. Come. Down here, down here. Come. Wala kang premier, Tantan. Para madikitan natin. Mm. Come here. Come here. Come up. Ano? Walang isasabit. Umalis ka yan. Umalis ka yan. Salamat sa pagkaway-kaway. Mahangin sa labas. Ayan, oh, grabe.
Ang init-init, mahangin. Hi. Hi, twin. Akala ko na yung aso ko yan, ah. Ayan, tumahol. Yung profile mo, aso ko yan yata, ah. Yo. Shh. Salamat sa thumbs up. Ayan. Nagagalit na yung aso ko. Nagagalit na kasi hindi ko nararamdaman sa kajilis. Gusto niya sa labas. Mahangin eh. Parang aso ko sa profile ko sa WhatsApp ko. Kumain na. Yun. Nagagalit na siya. Nagagalit na ikaw. Bakit? Nagagalit na ikaw. Ha? Ano na? Ba't ka galit? Ha? Good and up. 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 Wala tayong ano. Merienda. Anong merienda natin, Yuyo? Wala tayong merienda. Oh! Sit down, pe. Tignan mo to. Sit down. Sit down. Sinapinan ko ng dyaryo kasi yung balahibo niya pumupunta sa... Sit down ka na. Sit. Yala, sit. Sit. Sit down. Okay. Mga ninja. Naiinitan yata. Gustong bumaba. Gustong bumaba. Hey, baba. Wala, tambay-tambay lang. Tambay-tambay lang. Aburido na itong ano aso. May gusto siyang ano ito. Shh! Sit down. Ano pang gusto mo? Presko na tayo. Sit down. Mapupukpuk kita. Uyaw. Salamat sa pagkaway-kaway. Nahihilo na ako, Yuyo. Nahihilo na ako. Sit down.
Nahilo na ako. Sige na, sit down. Oh, sit down kako. Sit down. Sit down. Ito naman tayo. Sige, baba. Ay, Diyos me, apong. Awanti maaramid. Nahihilo na ako, yoyo. Nagra-rounding-rounding ka na naman dyan. Ayaw mong maghinto. Sa baba ka, sa baba. Go down. Yala, go down. Go down. Hali. Tapos mariusip ka. Nahiro na ako sa kaka. Rounding mo. Puntahan kita, Tantan. Sige. Alay, garutay ka Salamat, kuya. Sa pagkaway-kaway. Ay, har. Nakaturturog ako. Tantan, 83 thumbs up. Nahilo na ako. Hala, bira. Talaga ito. May ano ito. Ayaw mo? Eh, sit down ka ako. Watching sa langka. Gataan, sarap yan, gataan. Ay, naku. Ito yun ang bata, oh. Anong ginawa mo dyan, Tantan? Sa langka, ginulay? Ginataan? Parang kamansi. Hindi higit pa. Sit down! Ay, sus, Mariusip. Nahilo na ako. Nahilo na ako, promise. Sit down ka na Ayaw mo kasing umupo. Pag umupo ka, di uupo ka pa, iharap mo pa yung tumbong mo dito. Iharap pa niya yung tumbong niya. Sus, Mariusip ka. Watching, Tantan. Thumbs up. Dating dikit na. Replay, watching. Ay, nako. Makaturturog. Unay, watching from... Makaturturog unay yan. Anyamit, ay,
Ayun, ganyan pala yung pinanggawa mo sa ano, para hindi dumikit sa kamay 'no, paggawa ng gulay. Ayan, Julio, how many times I tell you? Sit down, sit down. Go there. Mm. Hmm, nauna yung dating aso, ayan. Ah, ay naapo, agtal na ka man, agtal na. Ne, bauton ay sus kalyosi, santalyasing pansit. Ay, eh, tamsak ulit, tantan. 'Di mapakali. Mhm. Tignan natin yung ano, tignan natin yung iba kung hindi pa dikit, tantan. Watching ulit. Sa langka. Hmm. Natawa yung bata. Watching ulit. Dan, tan, tan. Ayan. Naidikit ko na yung iba. Naidikit ko na yung iba sa'yo. Ayan, sa kabila. Tignan natin. Good evening po. Hi, The Hunter's Legacy. Naglalab shoutout. Salamat sa pagdalaw. The Hunter's Legacy. Baba ka ng link mo.
Twin, harang. Oh, iba na naman twin. Asan na si pusa ba yun? Aso. Salamat sa paharang-harang. At salamat sa pagdalaw. Salamat sa bagong dikit. Ay. The Hunter's Legacy. Baba ka lang link mo. Balik, ano natin, didikitan natin. Baka hindi pa ako dikit sa'yo. Yung mga iba. Wala si, wala si Alae. Wala si Alae. Binigay ko yung 100 subscribes ko sa kanya. Nag-chat na ako kay Bibi. Dikitan nila. Ay, nako, apo, Diyos mio. Nagpudot. Nagpudot. Legacy. Bababa ka ng link mo. At batik, natin. Nadikitan natin. Ay naapong ko. Dato'y mat nga aso ni naulaw akong ginyana. Ikot-ikot. Ikot-ikot ka ng ikot-ikot. Lapag ka. Asan ang link mo? Lapag ka. Magdikitan natin. Hindi ko makuha kasi pag kinuha ko dito sa main channel ko, mawawala yung live. Dito sa cellphone kong isa. Lapag ka ng bahay mo. Ka. Lapag mo yung gusto mong i-promote. Yun natin. Dikitan natin. Nagpudot. Sige, sa baba ka na, Yuyo. Sige, sa baba ka na. Baba ka na, baba. Go out. Go down. Kasi kanina ka pa naiinitan yan siguro. Ay naku, Yoyo. Dagdagan natin yung mo. The Hunter Legacy. Ang lit pa ng bahay mo. Nakita ko na yung bahay mo. Ayan. Baba ka lang. Dalian mo kasi magdidikit. Didikitan ko na. Bibigyan kita ng 10 muna. 10 tamsak, 10. Ayan. Lapag mo bahay mo. Okay. Kasi ang
Kasi para magipitan ka rin nila. Ayan, umpisan ko na dito sa ano, Instagram. Electric fishing. Dito ako sa bahay mo. $29 na tamsak, pang-30 na ito. Pang-30. At saka yung subscribe mo, 376. Ngayon, 377. Bigyan kita ng 10. Dan Tantan. Ayan, dikitan mo rin sila ano. Ang dami ng unsub. Hindi, walang nag-unsub sa'yo. Kung mag-ano ka, panoorin mo yung ano, didikitan mo ng maski na 2 minutes. Para dikit-dikit yung ano mo, subs mo. Ay, nansub ka ba? Hindi. Ano talaga, naglalagas. Lahat nilalagas. Pag dumaan si Lolo. Pag dumaan si Lolo natin, at matimpuhan yung ano mo, Tantan, i-ano natin si ano, ipin natin si Oo, tayong mga ano, hindi. Tantan, ano, ipin natin si para madaling ano dikitan. Ba't ayaw? Iwan ko yung isa, pinapunta ko kay ano, kay Kuya Aw. Yung bisita dito na ano. Kasi doon maraming ano doon. Maraming magdidikit. Dali. Sipag mong kumuha ng ano, isda, oh. Sariwa pa. 31 tamsak na. Ayan, 377 na. Pangalawang subscribes na. Orin muna natin ulit ng ano yan. I-watch natin yung ano mo video mo. Yo. Busy si Ate Ima nagdidikit ha. Tahimik si Ate Ima nagdidikit lang dito lang. Ala, ang torpe-torpe naman ito. The Hunter, ayan.
Kabila tayo. Ay, naku. Yuyo, ang galaw-galaw. Sisirain yung ano natin, ah. Mag-sit ka lang dyan. Kaya magdidikit tayo, oh. Magdidikit tayo sa bisita. Oo. Ano, The Hunter Legacy. Bisita ka rin. Itong mga bisita ko, puntahan mo rin sila pag ano, i-bill all mo sila para bill all para ano, mag-a-appear yung lives nila. Pati si Kuya Ang, ano mo yan, diyan ka pumasok din. Naku, yung 300, more than 3, ano, ilan ba yung ano mo? Naku, baka magkakagraduate ka dyan. Kay Kuya Aw ako nag-graduate eh. Yung nandiyan na si Kuya Aw, yan, i-subscribe mo yan. Mag-comment ka doon sa ano niya. Kasi hindi masama yung ano, yung mangisda ka kahit na hindi naman istrikto yung mga yan. Mababait ang mga yan. Si Ala eh, yan, sinabi ko sa kanya na mag-ano ka, makipagkaibigan. Iwan ka ng bakas sa kanila, tingnan mo. Si Tantan sa si Twin, dalaw ka sa mga LS din nila. Pag, ano, nandoon tayo. Ano, asan na ako? Nagdidikit pa ako sa iyo, Tantan. Tantan, ano, inano natin si Hunter si walang lagas ang mga yan, madikit iyan, yung mga pinupuntahan mo. Ano na yuyo? Sus, ako yuyo pa. Ang istorbo. Chay? Oh, sige. Wait lang ha. Basta dukitan kita. Magawa muna ako ng chai saglit ni ina ko. Magcha-chai siya. Baka guluin ni ano, iyo yung ano eh. Balik ako. 1 minute.
Ayan. Saglit lang. Nandito na ako. Nagdidikit ako. Naghahang na naman na. Wala, naghang. Ala. Sige na, okay lang. Ba't naghang? Oy. Naghang. Ayun. Asan na yung dinidikitan ko? BTV. Salamat sa paharang. Nagawa ko ng chai ni ama. Ay ina. SSC TV. May love shout out. Pero na ano. Ba't kaya? Inayos ko yung ano phone ko kasi nag-ano siya. Naghang. Kuyaw. Salamat sa pagkaway-kaway mo dyan. Kay Ate Ima. Nagawa ko lang ano, naghang siya. Nagawa lang ako ng chai. Naku. Ituloy ko yung ano, didikitan ko. Kuya Aw, sabi ko pasyal sila sa'yo. Yung mga kaibigan na dumadalaw dito. Pasyal sila sa'yo pag may live ka. Sabi ko, i-will all ka nila. Ayan. Punta na ako kay ano. Ituloy ko yung dinidikitan ko. Si Legacy. Puntahan ko si Legacy kaya nagdidikit ako sa kanya. $35,000 Legacy. Sa kanyo dikit watching mahina lang yung ano. Kay marinig nila. Marinig nila ako.
Daan na ako legacy sa kabila ulit. Ay, hindi ako nag-iwan ng bakas. Wala. Dapat nag-iwan ako ng bakas. Sige natin. $36 thumbs-up, legacy. At saka banana. With watching na rin. Di ko nilalakasan yung ano. Big TV. Salamat sa paharang-harang. Baba ka rin ng ano mo. Sunod natin kaya. May. Ano ba yan? Bakit? Asan na yun? Ito yun. Dalawin niyo si Tantan. Si Ma'am Tantan. At kaya,
Hindi sa akin yung iba, hindi sa akin yung iba. Sa mga kaibigan, didikatan ka nila. Gamot sa lagas 'yan, yung mga dinidikit namin. Oo, 'di ka na malalagasan. Maglalagas ka pa rin pala kasi lahat tayo maglalagas, eh. Ayan, punta tayo sa kabila ulit. Ano ba 'yun? 37 tamsak na. At saka basta ubusin ko yung 10 tamsak, 10 ano, sa ibang ano na naman araw, yung iba para hindi magalit si lolo. Baka makita na tayo, makita niya tayo. Hindi, okey lang, wala namang ano, diferensya dito. Nagdidikit si Ate Emma. Yung mga ibang busy sila, pasilip-silip lang, kaya may trabaho. Ako mamaya may trabaho na rin, nananakaw ko lang yung time dito, oh, nandito ako nakatago sa Majilis. Ayan, nasa ano na naman ako, watch hour. Watch ko yung ano, oh, pati ano pala, oh, daming ano, ayan, meron pa, tamsak, ano na, tamsak na, at saka banana. Ah, hindi kasi mag-watch ka, huwag mong pabayaan. 'Di ka nanonood sa ano, kaya panoorin mo sila ng maski na 2 minutes, kay malalaglag. Ano 'yan, maaabot mo rin ng 1K kasi ganyan din ako, eh. Kay ano ako nag-graduate, eh, kay Kuya Aw. Lumapit ako diyan, ilan ba yung subscriber ko nung ano, 400 mahigit yata. Tapos tumaas 600. Sabi ko balikan ko ulit si Kuya Aw. Binalik-balikan ko si Kuya Aw hanggang sa kanya ako nag-graduate kaya. Kasi yung mga kaibigan niya doon may magbibigay ng 10-10, ayan. Kung araw-arawin mo, 'di ano, 'pag may nalaga, sige balik ka na naman. Doon ako nag-graduate. Ayan, 39 tamsak na at saka banana, watching ulit. Sipag mong mag-ano, oh, gabi na, eh.
Di ka takot mangisda. Oo, nanonood pero ano, talagang ano yata, dadaan ang paglalagas. Ako may na malalagas sa akin nung kay kuya o ako, mga 5, ganun lang. Tapos balik ako sa kanya. Ang daming napag-graduate niyan ni Kuya Aw. Kaso yung mga nagra-graduate, hindi naman siya binabalikan na. Tapos na yung nakuha nila, tapos na dapat pasyal-pasyalan din nila si Kuya Aw. Pag alam nilang maliit yung bahay mo ay pagtutulong-tulungan ka nilang ano. Basta ano, wag kang ano. Ang daming napag-graduate, hindi na nagbalik eh. Pasyal-pasyal lang kahit ano minsan. Punta ulit ako sa kabila. Didikit ako sa'yo. Pag hindi pa monetize, ano, short video lang muna. Kasi yun ang magtatawag ng subscribes, yung mga short video. Meron at meron magsusubscribe sa'yo. Buwasan na ako. Ayan na. Hinihinaan ko yung ano kasi baka marinig ako. May harang-harang. Pag busy ka, okay lang ano, mag-out ka na. Ganun. Para makatrabaho ka. Pero tuloy ko pa rin yung ano, dinidikit ko sa'yo. Ganun. Mahangin sa labas. Pero nag-stop yata. No? Pero nakakadikit naman ako dito sa kabila. Nag-stop ba? Dito sa Dubai. Saan ka? The Hunter's Legacy. Sa Pinas? Gabi na dyan yata pag sa Pinas ka. Dito, ano, maaga pa. Tingnan mo yan, oh. Yung mga sa labas. Ayan.
Ba't hindi gumagalaw yung ano? Hindi yung gumagalaw yung tignan mo yan, gabi na dyan, di ba? Tan-tan. Mag-ano ka sa kanila. Maski na wala na sila, bill-all ka. Bill-all mo yung ano nila, notification para ano dadaan sa'yo yun. O, pag mag-open sila maski na sino sa kanila, dalaw ka. Diyan ka makakarami. Kasi pag doon tayo sa ano, malagas na, sa totoo lang doon malagas eh. Malagas. Hindi makapit yata yung ano, bill-all mo para dadaan sa'yo ay. Bukas, punta ka. Anong oras ba? Bu- Hindi ko alam kung anong oras na. Maski na anong oras sa'yo. Eh, daan ka doon sa kanila, nandun din ako. Alas 10 na pala diyan, mag alas 11 na, o di tulog na. Tulog na sila. Tulog na ang mga yan. Nalit na rin akong nag-open eh. Wala kasing live ngayon kaya nag-open ako kahit saglit. Nag-i-stop yung bubble. Nag-i-stop yung bubble, alisin ko nga. Sa ako, sa Pangasinan, Ilocugtot, Ilocano, halo pala, halo. Ilocano at saka Panggalatok. Tatay ko, Bisaya. Sa Sorsogon daw. Nag-stop yung bubbles kana. Alisin ko nga yung bubbles tayo. Ayan. Ano ba yan? Ano ba yan? Mahangin sa labas. Ayan oh. Gabi na diyan, 'di ba? Madilim na dito oh, hapon.
Ilocana rin ba? Baler, ayan. Napupuntahan ko rin yan, Baler eh. Napuntahan ko na yan nung nandiyan ako sa Pinas. Nag-ayos ng kasal doon. Maganda ang kasal doon eh, sa Baler. Maganda ang kasalan doon. Ole. Ano bang nangyari? Nag-stop yung ano ko pero nag-ano pa. Ay, nako. Ano, mamaya mag-i-in na rin ako kasi magiging sila, magagawa ko ng chai. Para makatulog na rin kayo. Ganyan ako palagi. Oo. Nakakaduling na yun ano. Nag-stop yung ano ko. Ano ba yan? Yung bubbles. Naku, ang ano sa labas. Mahangin sa labas, oh. Nakakaduling-duling na. Yung bubbles ang ano, gusto kong alisin. Salamat The Hunters. Legacy sa pagdalaw. Dalaw ko sa ibang ilis. Yan sila Tantan. Ma'am Tantan. Yan. Mga busy yung mga iba kong kaibigan eh. Ay, Laila. Salamat sa pag-stay. Ayan. Mag-a-out na tayo maya-maya. Ano ng oras? Pag may dumaan sa'yo sa LS, pasok ka. Yan, yung mga dinikitan mo, sila Tantan, yan. Maraming ano doon din, bisita. Pag may bisita, yan, magdidikit din sa'yo. Malapit nang mag-in. Nag-i-in-in. Nag-i-in-in na. Ano ng oras dyan sa Pilipinas? Ano, tulog-tulog na kayo dyan. Dikitan kita ulit. Legacy. Naghang yung pangdikit natin. Pero naka-ano na rin ako sa iyo Dadagdagan ko sana. Di bali sa sunod. Marami pa na pangdikit. Pag ako'y na ano. Lapit-lapit nang mag-end. Matulog na kayo. Pahinga na kayo.
Nag-iin-in. Nag-stop yung balon ko. Ano kaya? Bakit? Hindi ko magalaw itong main channel ko. Nandito yung pandikit kong iba eh. Kay pag ginalaw ko wala. Baka mabubura na lahat. Hindi na makabalik. Oo, naghihina rin ang signal. Ay, ganyan. Oo. Kay galawin ko na yan. Ayan, wala na. Kaya 3 million in the house. Lapit na tayong ano. Ayan no, naka-stack pa no. Ganyan pala no. Lapit na tayong mag-in. Kay bukas ulit. Ang daming trabaho ng ano. Sa Pilipinas. Maski na anong oras ka doon. Okay lang. Pag nandito tayo sa ano. Mamaya sabihin nila. Hindi kita sinasahudan para lang mag-upo dyan. Patay tayo dyan. Diba? Kaya yan. Pagtulog silang lahat. Samantalahin kung minsan nagluluto ako sige na bubukas. Para lang hindi wala yung dollar ko sa kawat hour ko. Di ba ang hirap ng ano no? Ang hirap ng ganito yung YouTube. Di ba? Pinaghihirapan natin tapos lagasin pa. Ano ba yan? Lagas-lagasin na nga yung mga ano ko eh, dollar ko eh.
Ewan ko kung nasa ano, sa kabila, napupunta doon. Yung views ko, oh, lagasin ba naman yung views ko? Ba't kaya, no? Ay, ang sipag na natin mag-ano eh, sipag-sipag natin. Pero pag may sahod na, ayan, malay niyo kung ikat pa ng araw, di ba? Wow, may pagtulong tayo sa mga nangangailangan. Hindi pa ako vlogger eh, ang dami na akong natulungan, kaya more than 100. Nung kasagsagan ng ano, pandemic, yan, mga bago, dami kong natulungan. Pero masaya ako kasi maganang pakiramdam pag matulong-tulong ka. Babalik din sa'yo yun, di ba? Sige na, next time na lang ulit. Kasi ako, inaano ko lang yung time. Bye, Legacy. Salamat. The Hunter Legacy sa pag-stay. Sipagan mo lang ng isda. Ayan. Matamis. Okay, I will become this and here. Okay, bye-bye. Bye-bye, salamat. Mag-ina tayo. Ayan.